Kumusta niyo mga kansan? Ako nga pala si Paulul. At alas 2 na ng umaga, kaka New Year lang. New Year sa inyo, sa mga di ko pala sasabihan. Ang ingay ng mga kapitbahay namin, maririnig nyo? Yeah, diba? Sana di tayo makapiright, no? Tragisto mga to. So, naisip ko, memes na lang tayo. At total, marami tayo ngayon mga Bird Box memes. Pinanood ko kasi mahilig naman talaga ako sa mga gano'n. Kasi nanood ako ng A Quiet Place, tsaka mga It Follows, yung mga kakaibang suspense, thriller, horror. Fan ako niyan. So, tinignan ko, pinanood ko at hindi ko siya masyado nagustuhan. Like, sinira siya ng hype for me, ha? Diba? Nagkakasakit ako, iniisip ko pa lang. Pero huwag kayong mag-alala, hindi naman siya shit show tulad ng mga sa Victor magtanggol. Okay naman, pasang-awa naman siya. Ang Bird Box ay isang suspense, thriller movie na ang plot ay hindi nila pwedeng tignan ang isang kalaban na hindi nila nakikita. Nagpaparamdam sila na hindi sinabi kung multo or alien or virus or anything. Walang sinabi. Unlike sa A Quiet Place, sinabi nila na alien sila at nagkaroon sila ng oras para alamin to. So, mamaya na ako mag-rant sa dulo nito. Meron ako mas extensive, mas sinaliksik ko at meron pa ako mga snippets na kinuha ako dun sa mismong movie. Dadaanan muna natin ang mga May-May. Di ba sabi si May-May bago dada? Para naman mag-init ng ating puso bago tayo patuloy magsaliksik. Unang May-May from Arben. Si Wally lang pala yung masama. Hoy! Iba na yan, ano na yan, kink na yan ha, mga ganyang BDSM. Nako, lumalis ka dyan, Wally. Nakaisang Bird Box ka na. Huwag mo nang dagdagan. So, sunod, maraming salamat. Felix Garcia. Ito yung first time nilang magpasok. Hey, just calm down. Relax lang. Pilipino, iwagayway, ibang klase ang talino. Idol. Buti na lang hindi ka mabaril kasi masyado kang gwapo. Maraming salamat. From Cleric Ramos, can't hear, can't speak, Immortal. Nako, yan ang hindi kaya labanan ng masamang hangin na yun, di ba? Parang utot lang pala sila, kung isipin. Sunod, from Pauline Jen, Sandra Bullock. Bird Box. Damn, Emma! Damn, Jessica, bakit ka pumunta dun sa trucks? Spoiler alert. From Alf. Hindi to fictional movie. Yan ay realistic. Masyado masakit. Dahan-dahan lang, ha? Masyado kayo seryoso, relax. Masakit sa puso ko. From Bird Box to Reality Box, real quick. Sunod! From Runel, Bird Box. Special gel for your birthday. Nako, kung mayroong masamang hangin, mayroong masamang asal. Kung may masamang asal, may masamang balak. Nako, ayan na. Total uso ang buntis dun sa movie na yan, na daming buntis. Diba? Random na silang nangagaling. From History Memes. Tapos may nag-comment dito. Para ako na naman. Ako na nga, bayani, naaway niyo pa ako. From Lloyd Ebesante. Ganda ng pagkakalagay niya. Mukhang totoo. Mayroong blur effect. Nice. Yep. Kaya siya nagpakamatay kasi sobrang daming kailangan lutuin nung New Year, mga reunion. So, maraming salamat. Bird Box. No. Tama lang pa pamilya channel tayo. Sunod. No. Ang laman niya na ice cream. Bass boy. Iba yung kalbong kilala ko doon, yung parang ano siya, pessimist, yung sinaksak sa puso. From James Chu. Yep, ayoko na gumastos, ayoko na gamitin yung mga binigay sa akin ng mga ninong ko na tumatakbo. Speak, can't see, can't smell, cannot be, From History Memes. Gusto ko lang naman maging matatagang Pilipinas, pero di ba, masyadong sensitive ang mga tao, kailangan nila akong patayin. Sige. Ilang years later, nandito tayo ngayon sa present na oras, di ba? Kung ano lang sabihin mo, onting lait or panlalait, masyadong dinadamdam ng mga tao at mas masakit pa sila magsalita. Pero okay lang, parang yun yung mga taong araw-araw kala mo nakakakita ng mga sibuyas, tulad kanina kay Jessica Red. From Zarina, can't hear, can't see, can't speak, can't feel any pressure. Quiet please! Diba kung alam nyo, ito papakita ko sa inyo. Boom! Who's very
Diba, sabi ko sa inyo, Catriona Gray, lumayo ka na, wala ka dito. Kung may lava walk, meron tayong English walk. Hindi na kukuha yan sa pagsagot mo, no? Kuha yan sa kumpiyansa sa sarili, di ba? Ito mo ako dito, salita lang ako ng salita, di ko lang sinasabi ko. Di ba, kailangan mo pa ng 2 bata para makita? Sige, okay lang. Last one, from Angelo by Star Cinema Productions. Ang bilis nga naman ng Pinoy. Directed by Joyce Bernal. Ako, di ba? Pang international si Joyce Bernal. Fake news. Mukha Frappuccino. Sino mga nilagay dito? Jackie Chan. Jackie Chan, Jericho Rosales. Sam Milby. Walang sense. Saan nagaling si Jackie Chan? Mali pa yung spelling ng Jackie Chan mo. Alam mo yun, ang daming mali sa isang lugar. Mali na ang spelling ng Jackie Chan mo. Wala nga si Jackie Chan dyan mismo. Tapos nandiyan pa si... Dalawang Divisoria nga naman, di ba? Marami din bulag dyan sa Divisoria, kaya nananakawan sila. Kaya mag-ingat kayo palagi dyan. Okay, tapos na mga May-May, di ba? Saglit lang ngayon, dun tayo sa dada. Ito yung time na merong sumabog nung nagda-drive sila. People have to stop being so stupid. Oh my God, just go. I am not running a red light. You know, what? May sumabog na kotse sa likod mo. Tapos hindi ka pupunta doon sa red light. I think kung isa ako MMDA, bibigyan kita ng petition galing sa langit. Umalis ka na dito. Baka hindi na safe. May sumabog na kotse. Baka may sumabog pa kotse ulit. Umalis ka na dito. Pero hindi ko maintindihan yung itong si Jessica na to. So stupid. Tapos, sige. So, fine. Sige. Isa rin sa mga hindi ko mag-get. Pero, ito yung moment na ano na si Jessica, papasagasa siya. Dito, papasagasa na siya dyan, diba? After nito, walang react si ate girl. Ina-assume ko best friend niya to dahil dun sa intro na doon sila sa studio, di ba? Na friends sila, close sila. Siguro mga 4 to 5 years of being close, di ba? Ano siya, di ba? Nabuntis siya, tapos hindi siya mahal ng lalaki, umalis, ganyan. Hindi siya nag-flinch nung namatay siya or sumigaw man lang. Sige, fine. Pagbibigyan na natin. Baka naman nagulat lang siya, di ba? Baka nagulat lang. Baka maarte lang ako. Okay lang. Tapos yung time na nagkita-kita na sila. Yung nagkita-kita yung mga tao dito, sobrang hindi ko ma-accept na parang close na sila sa isa't isa. Like, hindi ito yung typical na parang nag-campfire yung mga magkakaklase, tapos mayroong isang killer on the loose, diba, sa gubat. Ito mga random na tao to na pinapasok lang nung gay na may-ari nung bahay. Yung gay Asian, pinapasok lang sila dito eh. Out of his goodwill, pinapasok niya. Tapos kung magsalita siya sa isa, sobrang close eh. Doon ako nabuwirdohan eh, diba? Galing kayo lahat isang traumatic experience. Nakita kayo ng mga namatay, nagpapakamatay, sumasabog, nasusunog. Kung makapag-usap siya sa isa, para sila magkakaibigan na for so long. Okay. Parang typical na flick lang ng mga na stranded sa isang lugar, kailangan nila mag-bond together and blah blah blah. Kasi isang lalaki dito, ito naman yung sa Get Out. Diba? Kasi mahilig naman ako sa mga ganyan movies eh. Siya yung best friend na police, diba? Yung tatanga-tanga daw, blah blah blah. So either way, sige fine, pagbigyan na natin. Ito pa isa. Ito yung nasa river sila. Ayan o. Na-tame na ba nila to ibon na to? Paano nangyari na pag binuksan mo isang kahon, ang isang ibon nasa instinct nilang lumipad? Malayang lumipad. Kaya nagtataka ko, bakit binuksan yung kahon, hindi sila nag-fly away? Bakit ko gugustuhin bilang isang ibon na magstay dyan? Hindi yan aso. Kumbaga, kaya nila mag-fend for themselves, kaya nila maghanap. Hindi domesticated ang mga ibon tulad ng mga aso't pusa. Hindi sila talaga generally na domesticated. Kuha ka ng tubig. Sobrang weird. Hindi ko siya masakyan. Ito naman, easy fan service. As meron naman yung time yung nagsisex si MGK tsaka yung policewoman. Anong point nun? Para lang magkaroon sila ng connection para sabay sila umalis doon. Di ba ninakaw nila yung mga pagkain? Kasi addict. Ito yung same na babaeng police na sinabihan na huwag ka mag-drugs dito. Hey, did I mention I'm a fucking cop? For a few days, nagsisex sila. Fucking cop? Siguro yun na lang yung stress na end of the world na kailangan mong makatikim bago ka mamatay. Sige. Come on in, look at what we've got. Nung nasan dun sila sa supermarket, diba? Umalis na namatay si Charlie dun, diba? Nakita niyo ba kung paano nila kunin yung pagkain?
Parang wala lang. Tandaan nyo hindi nila alam yung kalaban. Hindi nila alam kung saan ang gagaling yung kalaban. Ano yung kalaban? Ano yung weakness, ano yung whatever. Hindi to tulad ng A Quiet Place na usually pinepare sa movie na to. Nakapareho daw niya. Sa A Quiet Place, alam nila kung ano yung kalaban nila. Pinag-aralan nila at meron silang government na confirmation ano tong kalaban nila. Itong mga taon to, wala silang alam. Yeah. Wala man lang form of paranoia sila na, isa-isahin ko yung paglagay ng sardinas tsaka corned beef. Kung ako yan, igaganon ko lang yan, ilalagay ko sa tray, aalis na ako. Hindi na ako pipili isa-isa. Meron pa sila oras makipag-ladian at uminom, di ba? Okay lang uminom nasa personality naman. Pero yung, ewan ko, ginagamit yung end of the world card. Pag end of the world, lahat ng tao gusto lang may pagtsuktsakan, may pag-demonetization dyan, may pag-ganyan. Bakit sila rational enough para maghanap ng pagkain, di ba? Pero pagdating nila sa supermarket, mga hayop na ulit sila. Pero paglabas sila, bago sila lumabas ng bahay nila, no kanilang sanctuaryo, they are very rationalized sila. Kailangan ng pagkain, papakabayani ako kasi kailangan to ng ating grupo para mabuhay tayo ng matagal. Pero pagdating nila doon, chill lang sila lang, para wala lang, para shopping lang, parang okay, it's okay. Ano ba to? May split personality ba to mga to? Kaya ba to bird box si utak nila parang utak ng bird? Hindi naman sobrang pangit ng movie. May mga hindi ko lang magets yung logic tapos ganitong klaseng hype. Wala nga sila info galing sa news di ba? Hindi tulad dun sa A Quiet Place, meron silang newspaper, meron silang mga recording, di ba? Nagpa-play yun dun sa intro or dun sa throughout the movie. Pero dito wala Na-cut off na agad simula pa lang, di ba? Nakita yun sa simula. Simulat sa pool, nasaan yung paranoia? Ito yung time na dapat mag-set in na yung paranoia. Parang, dapat kabado na lahat. Pero hindi. Relax pa nga sila Charlie! Charlie! Hindi ko rito mag-gets. Yung pulis, sanay sa laban, siya yung una nagsabi ng fuck! Tapos sobrang nagpapanik siya. Dahil ba siya lang yung babae dito na hindi bida, so she had to assume the princess role. Sayang naman yung, kumbaga, nawala na tuloy yung character niya sa akin. Nasira na yung character niya sa akin. Best acting by the way, pero fine. Doon lang tayo sa logic ng script kasi yun lang naman yung meron ako experience. And okay, sige. Dapat siya isa rin sa dugo, pero siya yung unang sumigaw. Hindi ko rin mag-gets, ba't hindi sumisigaw si Charlie nung sinasaksak siya? Pero narinig nila yung baliw dun sa labas, yung mga culto psycho shit. Okay, sige, hayaan na natin. Ito ata yung pinaka-simpleng hindi ko maintindihan dito sa movie na to. 24 hours, 36 hours, 46 hours. Magro-row ka. Oh my God, bakit hindi ka pa bodybuilder sa panahon na yan, ate? Paano mo kinakaya? Dahil ko pa sa Game of Thrones. Si Gendry, yung sobrang ilang season siya nasa nasa bangka. Siguro. Sige fine, sige bida diba? Bigyan na natin siya kapangyarihan ng plot. Sobrang pilit yung biglang tumayo itong babaeng to. So, tumayo siya, tapos naglakad siya kasi trip lang niya. Kumbaga, na-board siya dun sa bangka nila. Pero for 24 hours, chill lang siya doon sa bangka kasama ng babae. Kala ko sila parang na-train. Yun na lang yung suspension of belief ko noong time na yun na. Sige fine, bata to, chill lang sila. Siguro tinrain sila nung nanay. Kailangan magkaroon ng suspense yung movie. So sige, bigala lang siya tatayo. Out of walang cause, walang anything. Sana meron man lang silang parang plot device na dahil doon tatayo yung bata, kahit train siya, tatayo siya at bigla maglalakad. Nung nahulog yung lalaki doon sa river, ang ginawa ng babae, gano'n lang. Gano'n lang siya. Umilit na siya. Bear Grylls, umuwi ka na. Hindi ka na kailangan. Hindi na nakakabilib yung mga ginagawa mo. I'm cold. We're gonna get you warmed up, okay? We're gonna get you warmed up. Paano kayo di nagka-hypothermia? Nasa Amerika ka, nasa States ka dito. Ang lamig ng tubig na yan. Makikita mo nung lumabas siya doon sa tubig, nagsisteam pa siya Nasaan yun? Sana pinakita nila, kunyari lang gumilid sila nung river,
gumawa siya ng apoy, tapos doon siya nagpainit. Pero hindi eh. Yun yung hirap sa mga ganitong klaseng movies, yung mga survival horror. Kailangan maging realistic ka kahit fiction siya eh. Kasi pag yun yung hirap pag gumagawa ka ng isang fictional world. Kasi within that fictional world, kailangan ka mag-set ng rules na hindi siya unrealistic to the point na hindi mo na tuloy masakyan pati yung unrealistic part ng movie. May sense ba yung sinasabi ko? Hindi ko rin alam. Ang standard ko kasi dito yung A Quiet Place eh. Yeah, hindi perfect yung A Quiet Place. Yung mga writers doon, they made it a point na kahit mayroong mga onting loopholes like yung dun sa ba't hindi nila sila tumira dun sa fountain, di ba? Yung ginagalawa nilang mundo, tinwik nila ng tinwik to the point na oo nga, kung nandito ako sa kanilang posisyon, ito yung gagawin ko para tumagal ako, para mabuhay ako, 'di ba? Pero dito, kung ako yung nandito, hindi ito yung gagawin ko or sana man lang ipakita ko na ito yung ginawa ko kasi, 'di ba? Ang iisipin tuloy ng tao, parang natuyo lang yung bata dun sa bangka, galing dun sa sobrang lamig na tubig. Because if I look, we won't make it. Yeah, siguro for me, ito na yung parang pinaka-climax ng film sa levels of morality. Kasi makikita mo dito yung moral dilemma, di ba? Na para makalagpas tayo dito, kailangan yung isa sa inyo tumingin and to risk your life for the benefit of the two. Syempre, hindi pwede si ate kasi siya naguro ng boat at siya yung adult at siya lang ang makapag-follow through hanggang sa dulo para i-save yung isa pang bata. So, ito lang siguro yung saving grace itong film na to. Like, it's nice na makakita na yung lagi mong pinagtatanggol na bata nasa sa kanya na mag-isakripisyo ang sarili niya para doon naman sa adult at para doon sa isa pang bata. Yep, yun yung feel ko dito sa part na to. Wait here. Okay, just come really, really quickly. Thank you. It's my brother. Okay. Thank you. Ito yung time na pinapasok nila isang random stranger. Maraming salamat dun sa bobong babae na buti na lang namatay ka din. Bakit ang daming may access dun sa punyetang pinto na yon? Hindi ba ito rin yung pinto nung kanilang garahe kung nasan yung kotse? Meron silang parang sliding door dun ng pangsara eh. So paano siya nakapasok dun beyond dun slide, yung na yun, yung parang yung gate. Ano siya nakababa doon sa pinipindot lang yun pinakita nila sa movie yung pinindot niya tumaas at bumaba, di ba? Kasi nung time na tumakas yung magshota na police at yung addict, kinailangan niyang pindutin uli yung para bumaba eh. So para to ewan ko, siguro nagtipid na lang sila ng part ng bahay. Baka ito lang yung pwede pagpasukan ng bahay na pinili nila. And they had to make a way na kalagpas siya doon sa gate. Sige, fine. At ito pa yung hindi ko mag-gets dito. Nung nakapasok to at pinabayaan nilang makisalamuha sa kanila, hindi man lang nila chinek yung punyetang bag niya. Like, naiintindihan ako kung naawa kayo sa kanya, fine. Pero i-apprehend nyo naman siya. Like, hindi nyo man lang chinek yung bag niya na meron pala mga drawing ng mga weirdo na N-word na demonetized tayo dyan. Black figures na drawing siya na hindi pala siya yung mga sinasabi niyang kulto. Kung meron man lang siya parang dangerous weapon, baril, kutsilyo, whatever, kahit ano, ipakita nyo doon sa film. Huwag nyo lagi ina-expect na alam ng audience yun. Yung mga ganong part, mga minute details, yun yung mga nagustuhan ko sa A Quiet Place eh. Yung mga maliliit na bagay. Kasi it goes to show na ito yung focus ng film, how to survive. Ito yung, kumbaga, kung hindi nyo to kaya ipakita, that means yung mga mismong characters nyo, hindi nila alam yung mundong ginagalawan nila. And it reflects on the writers na ipakita to sa atin. Kasi kung hindi nila kaya to pakita sa atin, bakit ako maniniwala sa mundong ginawa mo? It's in the small details eh. Yun yung for me, opinion ko nagdadala sa mga ganitong klase ng movies, yung mga survival horror in a fictitious world na may ibang ginagalawan na yung mga tao na hindi tulad sa totoong buhay, pero meron pa rin mga bagay na realistic na kailangan naka-connect pa rin sa totoong mundo. As in time na pinakita na niya na isa siyang baliw, itong random kulto guy, hindi ba nila nakikita sa mata yun? Like, kaya ba nila itago? Kasi, di ba, kung hindi, di sana nakita nila agad. Pero throughout, doon sa inaatake na niya yung mga yung mata niya, iba na, hindi na siya tulad ng normal na tao. Bakit? Kaya ba nila itago yun? Para defense mechanism para makapasok sa mga ganyan? Where is the plot? Okay, laban lang. Malapit na tayo matapos dito. Sorry kung masyado ako marant. Nainis lang ako kasi tumaas yung standards ko dahil sa lecheng hype na yan. Okay, so gusto ko lang ito i-address. You know what I saw?
At the top of the tree. Ano, paano nyo ito naiintindihan? Our nest. 5 birds. Sitting on the top, right? ASMR! Tawa-tawa lang ako sa part na to. And they just flew away. Sobrang hindi ko maintindihan paano siya magsalita dito. Buti na lang merong Netflix, merong subtitles. Tapos meron pa dito nung patapos na nung ending, nung nandun na sila doon sa eskwelahan ng mga bulag. How convenient na nakita niya yung doktor na nakita niya doon sa kanila ospital. Guess who's back? Back again. Gusto ko yung naglakad pa siya sa gitna eh. Parang parang romantic di ba? Nakita sila after so many years, nakita sila slow-mo doon siya sa gitnang frame, di ba? Hindi man lang aksidente or na bump sa liguan or sa kitchen or whatever. Okay, sige, okay lang, fine. Parang tinamada sila nung patapos na eh. Gustong-gusto ko magkaroon ng bulag na character doon sa film. Pero kaya pala sila di gumagawa ng bulag na character kasi yun pala yung climax nila or parang plot twist nila. Pero di ba kung iisipin mo, kung meron isang bulag doon, mas magiging triple layer yung film eh. Kasi iisipin mo, kailangan nilang makinig doon sa bulag. Sana nga bulag yung kanilang bida or best friend ng bida kasi kailangan nilang matuto dun sa ituturo ng bulag, di ba? Sabi ko, shit, sana magkaroon sila ng isang papasok siya na bulag. Tapos naman naisip ko sa mga bulag, di ba may mga psycho pa doon, yung mga psycho na kulto na binubuklat yung mata nyo. Paano nila nalalaman kung katulad mo sila? Paano kung bulag ako? So kahit idilat nila yung mata ko, pwede akong magbaliw-baliwan kasi kung mapapansin mo, wala namang kakaiba sa galaw nila eh. Baliw sila, yes, pero hindi sila parang gumagano, di sila zombie, di ba? Di sila zombie type. Pagka pwede ka chill lang din, tas yes, I am one of you. Yes, na maghanap pa tayo ng ibang mga pwedeng gawin kasama sa kulto. Pero wala ka nakikita. Tapos pag nadadapa-dapa kasi di mo nakikita, sabihin mo nalang pilay ka or something. Siguro pag baliw ka, pwede ka maging pilay, di ba? Di ba? May mga ganong loophole. Siguro ko itong bird box na to, nauna siya sa A Quiet Place. Siguro mas tataasan ko pa yung pagmamahal ko sa kanya. Bibigyan ko siya 8 out of 10. Pero dahil nakita ko yung A Quiet Place, at ginawa nila ng magandang mundo na believable. Yung talaga, o nga, no? Kung nandun ako sa position, gagawin ko din yun. So yun, doon nagtatapos sa ating Don't Touch My Birdie Box, May and Analysis Review, blah blah blah. Sabi ko nagustuhan nyo din yung mga ganitong klaseng ating memes and analysis, diba? Kailangan pa iba-iba pa, di tayo maumay. Like nyo na yan. At gusto nyo ba hawakan ng bird ko? Ilalagay ko rin sa box. So ako ulit si Paulol. Huwag mo tayo share nyo sa mga bird nyong friends. Siyempre kung kalimutan ba subscribe. Paulol out. Ang isipan sa science o agham. Siniskwela, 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 hey. Siniskwela, siniskwela, siniskwela.